warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sadia kung pamanayari na rin awa ka na makapanggulalan na sa iro'y nagagaw na pananadam. Nadia ka no to di kukurmata, nadi prilalilang ki Dato Ama Sablaw. Adi na nasuanon na ada to abilang ataw. Aamay ka pa gaderno panimbang ko na amin numbo. Nada sa langaw kay Jemle. Nalo magadi ko na arano nasangko to wapong dito. Ada sa langaw kay Jemnor. Nasi masampurna kida sa linding idalaw ay nakadirasul ay nadato di sarinuan. Nalo magadayaran no nasangkot to abayawakan na ala di prinsesa li aso pamilya saad. Kakagya ko na apan to nila nasutad man na dilipatan. Apakah ada na di mada naran din na di kerden sakatin na tetang kay ni binja sudi wassalam.